Suga oy. Suga oy. Oh, na gini, pinakakusog na gini. Oh, nagyod ni. Oh, nato. Kalma lang, May. Layo man ta, layo man ta. Layo man ta sa poste, May. Ay, magpapay. Magpapay. Kalma lang, madam. Parte ko suga gitu oy. Murag din lagi ni 7 ba? Ah, mas busog pa niya itong Oh. lagi. Okay. Kung mag-lechon na niya or No, aftershock no. pa niya. Ah, mag-ditsun na ni. Di na ni aftershock. Ay, matulupay mo tayo. Matulupay mo tayo. Oh, sige, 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 sige. Ayaw mo na usok. Dak lang, dak. Dak lang, sunod. Pako lang na kilitan ka lang. Uy, di daw magpanik. Relax, di magpanik. Kilawag, di magpanik. Dahil lang. Kilang ma'am. Relax lang. Relax lang, relax. Relax lang, relax. Nagsalita sa bahagi ng nagdadala ng hindi ko pareho. Pagkatapos itong ospital noong nakaraan. Kailangan i-assist sa kanilang mga kapatid pagkatapos ng magandang relasyon ang kabilang anak sa kanilang ama. Sila naman hindi daw siya makapaniwala sa mga ginagawa ng kapatid si Marjorie Pareho. Ito ang buong storya. Ako na po pag-agilong ito nga, anak na dito, basta